Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from Aking Project. Magandang gabi sa ating lahat, sa lahat ng mga Delivers natin. Doon sa first time tayo mapanood sa aking channel, please subscribe, click mo na yan, Dr. Gigi Sunga. Alright, so ang ating topic ngayon ay napakaganda, lalo na sa mga gusto magsimula ng kanilang YouTube channel o yung nag-start na. Remember, hindi pa tayo ganun ka-expert sa YouTube because ano pa lang tayo 6, 7, 8 months pa lang tayo. Wala pa tayong 1 year na nag-start ng ating YouTube. Pero kumikita na po tayo ng okay. Hindi marami pero consistently when we started last January, February at ngayong March parating na rin ang ating mga dollars yan. So, isi-share ko sa inyo ano ba yung sikreto bakit mabilis ang aking pagyaman. Mabilis ang akong kumita sa aking YouTube channel. Yan. Kasi napapanood ko sa ibang mga channel, minsan daw 3 years, 2 years bago sila mabayaran ni YouTube, bago sila kumita. Pero tayo, 6 months lang at medyo malalaki beyond the minimum yung ating natatanggap. Okay, so ano ba yung mga tatlong sikreto na gusto ko i-share para magawa din natin, magaya natin, doon sa gusto magsimula ng kanyang YouTube channel, start it right now. Ngayon ang panahon para simulan yan, Kat, magsimula ka na. Okay, so tatlo po ang aking sikreto. Number 1, hindi ako tumigil, okay? Hanggat hindi ko nakikita, sino ba talaga yung aking target audience? Ayan. So, sino ba talaga yung audience ko? Yung, kumbaga, yung mga clients ko, yung mga customers ko, naghihintay sa akin gabi-gabi. Kasi ganito explain ko lang po. I am a principal po ako and a speaker. So, nung nag-YouTube ako, I was expecting, yung ding manonood ng aking channel, it's the same audience sa seminar ko, the same audience sa aking mga classroom or sa school setting. But you know na hindi po pala yon, magkaiba siya. So, kaya medyo, nag-try ako ng ibang mga topic, umalis ako sa masyadong formal na YouTube, na video, umalis din ako sa pang-student na video. So, natagpuan ko ng aking market at walang iba. Okay? Ang aking mga viewers pala. Natagpuan ko na sila. Walang iba kundi ang ating mga unang-una OFW na mga kababayan. Maraming salamat po. Pangalawa, yung mga kaibigan natin na gustong mag-start ng mga negosyo nila. At pangatlo, yung mga nasa bahay na nag-iisip kung ano yung pwede nilang gawin na mapagkakitaan. At pang-apat, ito yung mga taong gustong baguhin ang kanilang buhay. Mag-shift mula doon sa kanilang ordinaryong buhay, gusto nila ngayon magnegosyo. So, yung ating audience, napakahalaga po na, matagpuan mo ano ang group, ano yung mga viewers mo. Kasi sila'y manonood ng yung views. Okay? So, minsan nga, nakikita ko minsan yung, kagaya ngayon nag-review ako ng aking mga views. Ang ganda ng iba kong topic pero konti lang nanonood. Pero waging-wagi po dun sa mga about OFW, about business. Ayan. So, I found my audience. Second, content. Ayan. So, nung nakita ko na yung audience ko, nag-focus ako ngayon doon sa content. Ano ba yung laman ng aking video na makakatulong sa mga viewers ko? So, hindi ako nag-video nang wala lang. Pabebe lang. Ano sabi mo? Walwal? Ano ba yung walwal? Hindi, iba naman pala yun. So, hindi po ako nag-video ng wala lang. Okay? So, yung walang content, yung natapos, ano natutunan mo? Di ba? May mga ganun kasing video So, nag-video ako, may mga content sila na alam ko makakatulong dun mismo, directly sa aking viewers. Dahil alam ko na kung ano yung needs nila. Alam ko kung ano yung mga questions nila. Alam ko kung saan ako makakatulong sa kanila. That's the content. Importance of content. Alright? And tatlo naman, of course, dahil siyempre, the more videos, the more chances of viewers na dumami yung viewers mo, di ba? So, sinisipagan lang natin ang ating pag-upload ng mga videos. Napakalaga niyan kasi may channel na minsan nalilimutan niya, ay may channel pala ako. So tayo ay concentrated, nakafocus tayo, almost daily vlog po tayo. Yan. So kaya hindi nawawala yung ating mga viewers, hindi nawawala yung mga kumbaga yung mga group natin, yung market natin.